Ang gulo. Ang nga po yung sino. Yan, saro yun. Meron na sa base. Like, oh! Okay. Biglang. Kaya naman. Buwan si John. Okay. Yan na kaya. Ikaw, pang-kapit mo yun? Pangahitip ko yung bata. Bandalok ba? Ganito ba yun? Yan po kay Relay Kaye. Kung tayo naman sa baba, wala. Ano sila yun? Patalaga ito. Ganit kung kayo. Katulong kayo. Sinta ko lang ang gitis ko. Ay, sige lang niya. Gulo ko pala. Bangan.
Ay, sampal na ako.